my own. Ah! Yes, correct. Ganto pala siya as jowa. Oh my God. I love it, yes. Bring me here again. Okay. Do you like this place? How's your day? I love it. You know, we did ride the bike, and then we did ATV ride, and we did feed the birds, everything, you know. Yeah. It's good memory. I unforgettable. Do you love Albay? I love Albay. Oh my God. Yeah. So, ito na yung more food na gusto ni Sassa, pero wala si Sassa. Kaya nga, nasaan na naman siya? Nagmo-moment sila ni Jisoo. Ate Melody, what are we cooking today? Ay, ang nilutuin po natin ay abot sa pinangat po, sinasabi niyo. Oh, pinangat. Ano yung pinangat? Taro leaves po siya, ma'am. Taro leaves. Okay. Very flavorful seasonings that are going into the leaves. So medyo maalat-alat siya. Opo. Masarap kung anong nafe-feel mo lang. Okay. Oo. Whatever your heart desires. Babalutin natin yung ganito, tapos itatali po. Seasonings. Opo. Na may halong garlic, And Ginger. dried fish, ginger, paminta. asin, bitchin. Nandiyan na po lahat. Siya madami ba to? Sakto lang. Tatali mo naman. Ganun talaga, pag umpisa pa lang. Ready for cooking. So, Tapos paano na? po yung cooking? Iba-boil ba siya? Okay. Boil. Okay. So, ito na po ang finished product natin. Baka gusto niyang tikman. Ayan. Smells good. Tara, let's go. Mauna Bye. na. Wait Okay lang? lang si Sassa. Sure ka, Gagawin pa kami. Okay. Let's go. Ate Melody. Guys, ready na ako. Si Sassa na lang ang wala. Anong wala? Nandito na nga, eto na nga, di ba? Diyos ko, Hi, Ate Cherry! Isa lang na agad yan. Isa lang ang mainit na tubig, pak, Ready ka na ba syempre. magluto ng kusido? Ready na, girl. Siyempre, gutom na Ready ka na ba, ako. Ate Cherry? So, ito yung signature dish ng Legazpi Albay. Yes, take it away, Ate So, Cherry. yun po. Ang ituturo ko po sa inyo is ang Bicol specialty ng Bicol, which is Kusido po. So, ang ingredients po natin is, meron po tayong tuna, kamatis, sibuyas, kalamansi, bawang, then talbos ng kamote, may luya din po, then sili haba. Perfect. Madaming gulay. I love it. Pero yung tuna, yellowfin, di ba? Opo. Yay! Slay! So, sa pagluto ng kusido, habang nakasalang po yung ating tubig, pwede na po natin, meron din po pala akong nakalimutan, yung pampasarap po sa ating kusido. Ano yan? Sabaw ng buko. Buko juice. Wow. So, ito yung special ingredient sa Yes kusido. po. Habang pinapakulaan po natin yung tubig, pwede na natin ilagay yung sibuyas, ito yung bawang, then luya din po. Yes, okay. Ito po. Tama. Din ako. Sige po. Yes, hindi lang kami face Love card it. dito. Talaga Oo, kami yeah. magluto dahil. Ay, Mukhang ang sarap nga niya. Eh, Opo. fairness. Wala Ano po? pa, tubig Walang lang yan, girl. Okay. Ayan, so since kulo na ate. Baka mainit po, ingat po. Ay, aray. Mainit Kiss po. ko, kiss ko, kiss ko. Ako na lang po. Ayan. Gagaling na yan. Ito po yung tuna. Pag kumulo na po, pwede na po natin ilagay yung ating isda. Wow! Yan ang may main ingredient. Opo. Wow! Sobrang sarap. Okay, ilagay na natin yan ate. Opo. Oh, Right, material love yan. it. Oh, Fresh na talbos. Ah, okay, ikaw Material naman. talaga. Yung kamatis. Takot ako kasi mabigat yung ano eh. Oh. Oh, Wow. perfect. Perfect. At syempre, Ang ating pampalasa, pampasarap. Yes. So ngayon kumukulo na yung natin at nalagyan na natin halos lahat ng ingredients. Ano ang panghuli at pampasarap dyan? Yung ating kalamansi. Wow! Yes! Para maging maasim. Parang sinigang ba? Parang nung tumingin ka sa akin nung maasim. Ay, Gusto hindi mo yung naman. maasim, no? Yun yung Tumingin nga favorite siya sa akin eh, nung sige Yun na, yung ano mo lagay eh, yung keyword. Siyempre. Ano? Maas. May Pampaasim trigger word natin. sa akin. Trigger word. Yan! Okay. Then, hintayin lang po natin na maluto-luto yung mga
ingredients. Opo. Yes. Then okay na po siya. Ooh. Ganun lang. Opo, mabilis lang po ang pagluto ng kusido. Okay. Parang sinigang lang. Pwede mo ba i-try? Oo, kasi ang daming kulay. Oo, perfect. gulay. Yun yung favorite natin, gulay. Plus isda, day. Nakakamaganda yan. Ayun, so ito na yung finished product. Yes po, ito na Yes. po. Baka gusto niyo pong tikman. Masarap po. Oo naman, syempre ilapag mo muna ate. Okay, cheers. Cheers! Masarap. Oo, sarap talaga siya. Sobrang sarap niya, sobrang perfect na tinulungan mo kami Ate Cherry at Thank you dahil so much, dyan, Ate Cherry. isi-share natin. Opo. Dapat lang. Yes. O tara na, punta na tayo doon. I-share natin sa kanila. Ibigay natin yan. Tatakbo ako. So All guys, right. these are the dishes we made today. Actually, I don't know where you were. You were missing in action. This What is is it? called pinangat. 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 Good job! That was good. Yeah, you guys try. And there's actually a spicy version, which I know you'll like, and then a normal version. Really? Me and Richard cooked it. Right? With love. With love. At ang ginawa naman namin ni Miss Bey ay ang Kusido. Yes. Kusido? The This is signature Kusido. dish of Legazpi Albay. This is the signature dish of Legazpi Albay. Yes. This is made with tuna and Buko juice. buko juice Buko juice. with calamansi. Yes. I'm excited to try. Okay, let's go.